Si Merson, bata pa ha. Gagi, ang lakas niyan eh. Merson, tinatrash talk ka niya sa vlog ko. Sabi niya, ano daw, mas pogi ako sa'yo, sabi niya. Sabi, magbigay ka ng mga comment na ano no, yung mga tipong, pag nag-comment si Gab, magba-viral yung ano ko. Ay, Oo. featuring Caprazon. Featuring, oo. Sabihin, mag-comment ka. Ano yung maganda bang comment? Sabi, comment ng ina mo, ganun. Hindi ako nagmumura eh. Hindi naman yung mura, comment ng ina mo, ganun. Putang ina mo. Uy! Ay, bawal yun. Anak puta, yung Ay, lahat hindi. ng Diyos. Alam mo, judgmental ka ha? Sa paningin ng Pag nag-cross, kay Jay, pag nag-cross ka, sisigaw kami. Oo, ayan yan. Boost project. Sabi, basta ano, i-cheer niyo ako. Yeah, ganun na. Ang bukas kang babae, I love you, baby! Sabi mo na. Hindi natigay ko. Ano po tang mamiyalong ko dila ko ako? Medical ko? Ay, bukay! Kailan mo rin yung malam? Wala, mabulok itang malam ko, may kaya tulog. Kahit merong extra tabi yan. Isa lang para sa akin. Oo. Iyay, Kasama change. tatanungin ko si Justin, magmumukha naman ako suman. Ilang daw sana siyang damit. Wala pala plastic. Ako boy, bigay mo sa akin, plastic ako. Ay, naririnig ako. Wala. Tsaka natin ka plastic. Sino kayo meron? Tika plastic. Aling gunit na talagang mag... Action. Michael! Nag-allergy ka ba? Galing ni Kuya Jay, no? Galing ni Merson. Dapat paano ni Merson? Okay lang yan, Merson. Pagdala ng plastic. Si Palo. Pinamang. Parang hindi. Seven lang. Nice hair.
May nakulong sa banyo. Ha? Grabe yun! Just for Then court 1 po. Then court 1. si Guerra po. Grabe yan! Diba sa Mikay? Guerra, laro tayo mamaya. Mamaya. Oh. Sige, bye-bye. Raketa mo? Wait, yung racket ko na kay Michael. Ito. Hindi kita dito. Outside.
Yo. Sa aming Lord. Di mo pwedeng ano, weekdays eh. Di ba naman pwedeng weekdays? Sa Delta? Baka po yan. Ako sa... Ano yun, weekdays kasi. Fix na ba yung weekdays po? Hindi po papalit-palit pa yata sila. Hindi ko alam. Ano ba yun? May... Mini tournament.